Agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Pilipinas, good morning po sa Indugabos. Day pong personalan si Henry M. Tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan na dapat masolusyonan asin malinawan. Ini po ang katuyuhan kan ang hapot sa DCGB Radio. Hapotunta daw mga tugang kung ano man ang gadaan pangkabuan na plano may kinaaraman sa Ibalong Festival. O takasuhapon, naggaigwa ki presscon. Saro kaya kita sa na-inviteran duman. Kung hindi ako nakaabota, may mga pinagduruman pa kita. Buda mabibitin so pagatindir ko sa programang alas 3 mga tugang nin hapon. Kaya mahaga daw kita ki-overview, mahaga daw tabi kita ki-overview mga tugang kang mangyayari na selebrasyon kan Ibalong Festival digdi po mga tugang sa Ciudad de Legazpi asin sa probinsya kan Albay. Nasa linya po ang Vice Chair sa Ibalong Executive Committee, Councilor Alan Ranyola. Councilor Alan, maray na agatabi. Yes, good morning Henry and good morning Tabi sa inyong mga listeners. Opo, happy Ibalong, Councilor. Yes, happy Ibalong 2025. Yeah, okay. And happy August 1. Wow. Yung mananggad pala na. Yung mananggad pa. Alright. Sige na tabi, Councilor Alan. Overview muna tayo. Kan mangyari po sa Ibalong, perang aldaw po ini. Asin po, kumusta ang preparasyon ngunyan kan lokal na gobyerno kang Legazpi sa panginginot po ni Mayor Isham Ismail. Go ahead, tabi. Well, kahapon po, nagkaigwa po kita sa tuyang presscon and siguro halos 100 po ang 100 po ang mga taong yaw duman sa ABH Hall. Apa. And of course, may mga bisita po kita and may mga of course ang media partners and yaman po kahapon si Ping Peralta. Yeah. So siya po ang nag-ibok ang inot na logo kang Ibalong Festival. And the Ibalong Festival will start on August 21, September 6. Apa. So, August 22 will be the opening parade. And then, dakulon po ang sa tuyang mga activity. We have 32 events, actually, activities nagigibuhon, more or less, ano? And saros dito sa mga highlight, of course, we will have the mutya ng Ibalong and street presentation and then ibabalik na po unyan so Dragon Boat Race Competition. Ay, wow. Dragon Boat this coming Race, yeah, Dragon Boat Race Competition this coming August 30 to 31. So there will be 17 to 20 contingent from different parts of the Philippines. So more or less maabot kayan mga 500 na katao from Dragon Boat Race itself. And then we will also have the Mayon 360 bike which is ang kapot kayong event so JCI Legazpi. Yeah, and then igwaman po kita ang Beer Plaza na gigibuhon po dyan sa Sawangan Park. And then, of course, sa opening parade, may mga bisita man kita maarabot. Dahil po mga tao from Manila. And then, September 2, which is the mutya ng Ibalong. Ay, wow. Diyan po gibuon sa Ibalong Centrum for Recreation sa ICR. Mga bigatin po ang sa tuyang mga bisita. Mga maabot, ano? And sa street presentation man, there will be 10 contingent na masabay, more or less, to be chaired by
Councilor Charlton Lahara. Aha. And then sa September 6, so concert po kang Bini. Yan po gigibuon sa Old Legazpi Airport. So yan po ang mga ano, and of course the rest Apa. may mga agri fair kita. Yeah. And then job fair, and then igwamang kitang basta di ko lang dara solisitahan ko yan. Yeah, no? okay lang po. Kahapon Okay lang po sila. na-mention ko na po yan kahapon. Yeah. Duman po sa tuyang presscon. So far ang preparation talagang paspas mingani dahil we have limited time to prepare. So, nagpun kami lang last July. Siguro after a week or two kang pagturo kami, Opo. nag-start na po kami tulos-tulos. Yan yung Ibalong Festival 2025. Oh, so tabi Councilor, it's a more or less 2 weeks ang celebration ta Ibalong Festival tabi. Yes po, 2 weeks Duwang po siya, semana. no? Pero siksik siya, no? duwang- Sa panong-pano. siksik yung po mga- siya. Panong-pano talaga. We have 32 events. Actually, Oho. dakulo nung pang gusto mag-submit kay proposal, but sabi mi din naman pwede dahil puno na nga ni. And then, of course, syempre, we have to play in our budget. Yeah. And dakul po na mga magayon na event. And hopefully, next year, may balik ta po ini yung Ibalong the Musical Oho. na ginibot ta po before sa Iyo, panahon mo kay to Tanghalang yan, di ba? Pilipinos sa Cultural Center of the Philippines. Naramdaman ko kay to ikakaanan mo Yeah. pa. Nagdadara digdi. Oo. Yeah, Okay. ako po sa proponent ka yan. And hopefully, next year magibot na po siya. Yeah. And Oo. next year, ma-prepare po kitang mas maaga. At least siguro mga 6 months before the event of our Ibalong Festival for next year. Ayun. And then, kahapon nga ni, na-mention ko nga ni Duman Opo. na we have plans to create an ordinance regarding this Ibalong Festival. Kasi ang nangyayari pa kayo niyo, pabalyo-balyo kang petsa. Iyo mananggad. Dahil kitang kung fixed So, date, Dahil kitang dahil fixed kitang date fixed kaan. Oo. Kasi dati baga, October po yan. Kaso, kang talagang pirmi na pigauran ang satuyang festival. So, nagdesisyon po kami kato na gibuhon na August. Opo. Kasi syempre, so panahon medyo climate change, may mga changes talaga. Yeah. So, ginibong August. Kaya lang, syempre, dayaran talaga kung anong petsa. Oho. So, sabi ko nga ni, kahapon, na siguro every second Friday of August. And then from there, 2 weeks lang sa event. Oo. And then, kung mailing mo nga ni ang kalendaryo ta, August 21 is Benigno Aquino Day. And August 25 is National Hero Day. Yan. Para at Yan. least masakop na po yung mga national holidays. And at the same time, para di man kita mag-overlap Ayan. sa Albay District Fiesta. Kasi ang Albay District Fiesta, baga, pinagibot na ano man yan, 1 week man. Iya So, po. start yan ang August 28 to September 3. Kaya lang sa unyan, medyo nag-overlap. But still, Opo. we will have Albay District Fiesta celebration to be chaired by Councilor Vincent Baltasar. Opo. And this coming October, the Legazpi City Port District Fiesta to be chaired by Councilor JP Lee. Ayun, opo. Councilor, although garo si kay Councilor Shine ini na so samutya ng Ibalong baga ano. Pero Yes po, may si idea ka po Councilor kung Shine po ang in charge po yeah, dyan. may idea ka po kung pera ang kantidad kang manggagana na Miss Ibalong? Well, ang premyo po, kundi po ako nasala, nasa 500,000. 500,000. Wow. Yes, so Very gusto ko. 500,000. I think maso 300 and 200 siguro. Iyo. And even sa street presentation ta, Henry, Opo. 500,000 man po. Aha. Ang first prize. So, wala talaga ang ang premyo na pigataw ta to encourage more contingent and participants sa Mucha Yeah. and sa dili po sa Ibalong. street presentation. Ilang Ibalong Yeah, street presentation ta po, ano yun naging kanyar kita kigari region-wide na participation di Councilor Alan? Sa ngunyan, ang big invite na lang muna, didi lang muna sa Albay. But of Opo. course,
Hilihunta kong kasi nga ni limited time. Yeah, iyo baga Kaya ano, sabi iyo mo so manangga. within our area Oho. muna. Enjoy yung tanan mo na. pwede. Enjoy yung tanan mo na kirita kita, 'di ba? Pero sa Yeah. bisita, halos gabos yan, imbitado ang gabos, tama? Yes, of course. This is open to the public. Yeah. And libre po ang ticket dyan. Kailang syempre i-manage na lang. Opo. Siguro ipapatawag to sa mga barangay para mag-invite po kita ka mga tao. And at the same time, Oo. ini pong Dragon Boat Race, it's also open to the public. Yeah. So wala pong bayad ini libre except Subini. Subini po, tama, nasa tama. 1,100 po ang Oo. ticket sa VIP, which is baratong-barato yan compare sa Manila kung nagko-concert po sila. Oo. Kaya kang nagluwas sa ticket, kang Bini, sa SM Ticket World, Oo. panganin sa rong oras, sold out sa VIP. Iyo. Oo. Ini pong active ang concert na ini sa pong gigibuhon ini tabi kan Sir Alan. Yeah, dyan po gigibuhon sa Old Legazpi City Airport. Ah, And by the wow. way, Henry, Oh. no, sa opening ka pala, Opo. sa August 22, igwa po kitang concert man nagigibuhon so Rocksteady Opo. dyan po sa Boulevard po Ayan. gigibuhon. So ang Sawangan opening Park. sa Boulevard, diyan sa Sawangan Park, ining Bini duman sa Old Airport. Yeah, Bini Oh. sa Old Airport and then ining Rocksteady Opo. dyan po gigibuhon sa Sawangan Park. Opo. Pero po Or Councilor dyan ang po sa may pavilion arani. Opo. Pero po Councilor ang budget ay pinagtalaan dili kan syudad. Well, kung day po ako nasa 22 million plus. Oo. Kailang, syempre, may taxes po yan. Yeah, correct. So, maabot lang nasa 19 million plus. Ayun, oo. So, Ah. pero po unexpected na visitors ta mas na halipot na selebrasyon ang pero gari magayon po mga aktibidad na nakalinya councilor. Punong-puno, Yeah. Dracula umpate. Well, kahapon, naapot po yan sa Muya. More or less, sabi ko nga ni, sa 100,000 or more. Aha. Because dyan pa lang sa Bini, dati ng 50,000. Opo. So Bini itself so ini yung mga event na gigibuhon ta na iba. So more or less siguro mga 100,000 plus ang maabot po DDO Iyo. for the 2 weeks event kang Tatawuhon yan? Ibalong Festival. Oh, ako nga ni gusto ko kang councilor magiling. Yes. Garo ka nasa edad. Pwede pa man sa edad tayan adi. Pwede ba ganyan? Oh, pero gari damang kita sa may sibalong, mas maray duman. Ha? Damang kita sa may Iyo. sibalong. Baka lamang Pwede maka. man iba mo si Mrs. mo. Ay, kung kaya ba dahil ka makabuelo lugod. Di iba na lang kay bahan mo lugod. Wala ka. Singilong ka ito. Okay. Yeah. So, yan po ang pangkabuan na mangyayari tabi sa satuyang syudad. Ano? So, ara mo, mga itong sinabi mo na dapat may fixed date talaga kita na every month on that date, inipiniman, may paharayap, may preparasyon na kita. Nakasiguro na Yes. kita. Ngayon na po yan. Oh, Diba? yes po. No? Kasi kung sisay man ang magtukaw dyan in the future, Yeah, ma-institutionalize talaga. Kasi kung sa iba nga ni bagang like sa Peña Francia, Opo. every first week or second week of September, Yeah, pag-abot naman sa Sinulog, every first week of January at Yeah, or second week correct. of January. Ano kayan, di kita pwedeng paburo-balyo kasi ang Department of Tourism, malilibong man yan. Yeah. Na syempre, Oh. how can they help us to promote? Iyo. Kung iba-iba ang petsa. Buda, Di ba? tabi councilor, kita bagang ikapan may ka nagta-travel, kitang mga travelers gusto tang magduman ngaya sa konsay na lugar. Oo. Naka-schedule na kung anong pitch ay maduman niya kita sa adog kanang pitch ta ibalong Yes, festival sa oo. Legazpi. Pero kung paburo Iyo po. bago, paano kung maka-schedule sa mga bisita Yeah. man ang gadali sa ibang lugar? Totoo Sa po mga yan, kababayan kasi- tanghaling abroad, di ba? Yeah. Yes. So, syempre, we really want to attract, Oho. aside from the local, Opo. gusto naman syempre na mga foreign tourists na magbisita man sa Tuya. Kaya Yes. that's why sabi ko, it's a high time na kay Puan pakuon po talaga ang petsa kang Ibalong Festival. Yun. And at the same time, napag-uro namin nga ni, since I am the committee chairman kang tourism, Opo. ang Henry, kung ara mo po, iniong ang City Tourism Office is under the City Mayor's Office. Yeah, So correct. sabi ko nga ni na dapat iniyo gibuhon na departamento. Oho. Ako po iniyo na if we are really looking or serious about
our tourism industry na talagang mapagayon and mapadakula, dapat sarong departamento ini. Yeah, Po ini yeah. dapat na under mayor's office. Yeah, correct. Paning may Yes. sa mga planning. It's high time. It's high time that we really need to do this. If we are really serious to bring in more tourists in Legazpi City. Iya, opo. Gari, pag-abot kayo naman tabi, counselor sa security, etc. Gari magayon mo niya na ma-share ta sa listeners. Ang Legazpi baga, saro sa napili na ito, most safest city. Tama ba yun? So, Saro kita sa mga most safest city. Oh, And at the same time, nasa number 13 po yata. Kita number 12 Yeah, na nabibisita dito po sa Southeast Asia. So, kung mapagayon ta palalo, baka at least mas magdagdag pa po Yeah. sa tuyang mga bisita. Kasi ang probinsya kang Albay o kaya ang Legazpi City, we are more on agriculture and tourism. Wala man kitang dara ko lang kumpanya digdio, wala man kitang dako lang mga manufacturing business Yeah. dahil mahal ang kuryente. Diba? So, kaya dapat, kung anong yaon ta digdio, yan po ang i-capitalize ta. Yan po ang dapat ang padakulaon pagayon. Opo, okay. Counselor, salamat na maray tabi. Good luck sa Ibalong Festival. Yes, thank you Henry, and sa mga tugang kong Legaspeño, please invite your friends, your relatives to visit Legazpi City this coming August 21 to September 6. Please support our Ibalong Festival 2025. Salamat Henry, member. Opo, thank you so much mga tugang. Counselor Alan Ranyola sa nagkapirang punto na gusto tang ihapon. Takasuhapon kaya, naimbitaran ako duman sa press con, kaya lang nagkataon na may mga pinagduruman pang kita buda, mabibitin kita sa kwan, mabibitin kita sa oras, ta may programa nga ni Pokong alas 3, ha? Good morning kay Assistant Schools Division Superintendent Lauro Miliano. Sir, maray na aga po busing, ha? Maray na aga po sa imo. Boda tabi sa gabos na mga taga Legazpi City Division. May namidbidan ako kaso hapon. Tabi mga taga Legazpi City Division. Si Madam na Melody Luna. Yan. Pero si Sir na Lauro Miliano talagang the best. Para dangugon mo nga ako, Noy. Pun pa nga kan nga sarapura pa ako. Dito sa nang sabihon ni Sir. Nakanaki pa ako. Nagdadangog na ako sa imo. Gani mag-iiwal kaming doon ka ito. Good morning, Tabi Busing. Mga taga Legazpi City Division kan Department of Education. Mga tugang, uni ang satuya na hagadan ko kamo kay reaksyon. Ina kung anong masasabi nindo ka ini. Good morning, Henry. Pwedeng maging mayor si Alan. Gabos kita, pwedeng maging alkalde. Diba, gabos kita pwedeng maging alkalde. Di ba? Taya, mga tugang, pwede. Tama ka magdugtong. Tama ka masalan may sabi ko. Garing baka masalaan. Good morning, Tabi, sa mga taga-Banwang Daraga. Mga taga-Banwang Daraga, baka lamang may impact, Tabi, Tabi, baka lamang may impact mga tugang ang gigibuhon na investigation kang Blue Ribbon Committee. May kinaraman po duman sa problema sa tubig. Sabi ni Senador Chis, national muna, ako baga kaya mga tugang, pambihira ako mag-discuss ki mga national stories, Pero nako attention ko na applicable sa satuyang lugar ini, sa satuyang palibot, sa satuyang rehiyon. Ang gustong mangyari na bill ni Senador Chis Escudero, ang gustong mangyari ni Senador Chis Escudero, mga tugang na pagbawalan da tabi na magkontrata ang mga relatives nin mga nakapwestong politiko. Lalo na kung ika-politiko ka, di ka pwedeng magkontrata, mga tugang, sa gobyerno. Babalikan totoo lang iyan, ha? Giri, ang hapot, kung makalusot iyan dyan sa
Senado buda sa House of Representatives tayang proposed bill, Senate bill ni Senator Cheese. Aramon tamo ang dagdag na report kasabay po mga tugang si Angel Mustasa. Angel, good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning po sa tuyang mga paraan tabay. Nagpupuunang magdakol ang mga nakapila sa luwasan Ayala Mos, Legazpi, VP. Dahil ang tangunin na pagka-aldaw, iyo ang primerong aldaw kan pagpaparehistro kan COMELEC. Halas, VP, nagtutukad ako. Ngunit kayo, VP Henry. Si Angel, gari makagulo-gulo man ini kuduto na aki ini nababaying ini man na. Sigihingal kayo ako, VP. Ah? Sigihingal. Sus ko, aki yung kapapigihingal ka na. Nagtukad kayo, VP. Ah? Third floor ang Third ang floor. venue. Okay. Dahilan ta so COMELEC Legazpi baga VP Henry, hali dyan sa City Hall, nagbalik sa indang opisina dyan sa Ibalong Park sa Barangay Coro. Pero ang sabi ni Attorney Del Castillo, medyo accessible. Aha. Kaya ibinaliw ni VP Henry digdi sa third floor kan Ayala Mall Legazpi. Segun sa Attorney Del Castillo, sa initial tampang pagpuron, kaibahan sa 10-day registration period na i-accommodate ninda, iyo ang new voters registration, name or civil status changes, pagpapakorek ang mga entries para duman sa mga voter records, reactivation kan mga day nakaboto sa laog ni o sa duwang magkasunod na eleksyon, and then ang transfer of voter registration kung nang sarong persona VP Henry, ang hali sa luwas ka nasyon duman siya nagboboto and mapalipat digdi sa local precinct. Pero itong so halimbawa, hali ka ngayon sa barangay 8, mapalipat ka sa barangay 57. Opo. Sa itabi yan VP Henry i-accommodate. Nata. Yan ang polisiya VP Henry na ipigpaluwasan komisyon Kung ng eleksyon. ngili-ngilian ka na ngayon sa kapitan mo. Di ba? Giri nga sabay, may qualification man kaya yan. Oo. Okay. Sa loob ni 10 aldaw VP Henry, medyo halipot na ipinagtalaan na pagpaparehistro kan commission election. Iyo. Kung iningon niya na August 1 sa good August 10, tigiinggan niya rin ni Attorney Connie Del Castillo ang mga 15 anyos o mga 15 anyos sa maabot na perilian na magparticipar na digdi tanganing makapag Opo. Attorney. participate man sinda. Lalaki sa bilog na albay. Ang pinagmamalaki kang bilog na albay. Ay, wow! The only yun. Siyempre, so ikaw magka-award di so ka. Ano to? Ingaw ko na. Aba ako magtaram, ika na sana. Ay, Diyos ko, tumarang katalingaw ko na grabe pag-iisip kang pres kang albay. Basta itana. Yaon na sa imo gabos. Yeah, opo. Salamat po, attorney. Ay, attorney, on there katabi. Kung pwede, Ay, bago ka busy. automatic talaga ang DCGB. Ano Siyempre. tayo ang mapaglilingkod kang Ako pa. apanglingkod? Okay, nagkapurbaya ako. Tapos si Angel, nag-report ko niya regarding sa voters registration. Yes Yeah, po. First opo. day, 8:05, 5 minutos na po kami nagalat sa mga opisina. Araay na po kamo. Ya, gusto hon taga-kaurong perbe. Okay. Iyo. Sige po, Ay, attorney. sana. Si Saipon pwede na magparesto. As in, ano po ang pwedeng i-transact kan sa tuya tabi na mga tao sa COMELEC po nyo na daw. Go ahead, tabi. Okay. Pimiro mo na Diyos Marinal daw sa Gabos ta Albayano kang ano yan, mga botante. Kunyan po, 10 aldaw pong tinaw sa tuya kang COMELEC. Main office para po iparehistro kabus na kwalipikado. Sisay sabi ni Sir Henry kung sisay po ang kwalipikado. Ang recording ta po dawak madagos o dae, fights na kami diretso. Yan, correct. December 1, 2025. So, kung 15 anyos ka sa December 1, 2025, pwede ka na. Yan. Kung di ka pa lamang nagrehistro, pwede ka na. Paano kaya, attorney? Nagrehistro na kaya kami kan 2023, 15 kami, ngunyan nga 18 na, no need. Dahil na magpara pila. Dahil Yan. ka mo lamang naghahapot. Araw po ka mga nakaaging experience ako. Diyos ko, mga madaling na ito, mga 10 PM na ganito sa sa Legazpi, dyan talaga pigagalpe. Iyan pala, rehistrado na. Taday lamang na
pagka-easy na maghapot mo na. Nailing ano mo po na. ang status, minadiretso sa step 2, dahil pa nag-step 1 Yan. inquiry. Oo. Para Dahil halap po, kabus Sir lamang. Henry, Mhm. opo, explicar ko lang Sir Henry, kabus Yeah. na nag-registrong SK, kang nakaaging ang nakaaging eleksyonan, kang 23, dahil nakaipuan ka mo magparehistro giray, rehistrado na ka mo, both Opo. sa SK and sa regular. Nata po, may Yeah. tiga-agian po kamong extraction. Yes. So sa database po nindo kang SK, pig-extract mi pan, piglalag mi na kamo, automatiko sa regular na database. Yun. Okay. So, no okay. need na, among magdumampa, magpagal pa kamo. Pero just to be sure, para may makatrangkilo ang isip tindo, magdumang kamo, maghapot mo na kamo. Yeah. Kaya tabi, magdiretso kamo duman kung saan kamo mapirila, kung di kamo naghapot. Mhm. Very good Ano yan. pa po ang kaipuhan ta ng mga registration nyo? So yun na po explicar ko. Apa. Ang recording ta, December 1, 2025, vacancy anyos ka, 15 to 18, purely SK, 18 and above. Yung regular naan, hanggang Yeah. 100 years old, pwede po. Kunyan, basta buhay ka pa, na Pwede pa magboto. Okay. Okay, pandunga po, sa mga koreksyon, inyang pigtataram ko, mahajaran sa opisina, tapos na ang registration. 10 Iyo. days po pigtataw do. Daram hindi daw ang birth certificate, marriage certificate, kung nata sala ang record din do sa opisina may. Takamo po ka man ang nagpipill up kang forma. Bako po ang kumilik, kamo. Aha. So kung sala po ang naalag nindo, ang paghiling nindo sa birth certificate, sala pa lang niya kami sa birthday me. Sala pa lang niya naman sa spelling. Yan. Yan. Ayan. Apa. Kamo, Xerox copy kang birth certificate. Iyon. Dahil Oo. kaming transfer, sorry. Dahil transfer. Ano lang po ang pwede sa muya? Ay po klarado, Dahil Sir Rinora. transfer palan. Dahil po, Attorney. ang transfer lang po, so hali ka pong, sa iba daw pinakamaganda hali ka po sa Hong Kong. Oo. Dumang ka po Boto. nagboto. Ngunyan, mayamanong ka, natagrabe ng kabuhayan. Natipon mo. Nabulikan Dako sa lang Legazpi. natipon. May natipon na. Oo, Oo. nagdigdigan sa Legazpi. Ma-request ka for transfer from post, so from abroad to local. Ayun. O, Okay. yan lang po. Oo. Reactivation. Ano ko sasabihin kayo eh? Dahil ka ng boto-boto. 2 bisis na, wala ka na sa listahan. Napunas ka na. Mag-reactivate ka mo. Ayun. Nawala ka na. Magpabalik ka sa listahan. Reactivation. Reactivation. Okay. Okay. So, yuban lang po munang pigahagad, men. Dahil na po kami nag-aalaw kay barangay certificate as a form of identity. Opo. Ano na lang okay. po ang kay Puanta, Sir Henry, dahil po akong ibang, dahil po akong PSA, dahil akong driver's license, dahil akong dawa anong ID na pig-issue kang gobyerno. Ano Yan. po? Oo. Magdara ka po, kibutante, dahil hihiti mo dyan sa barangay mo. Makapagpatunay na ikaw talaga dyan dyan nag-ista. Ayan. Testigo. Testigo. Po ang key-form sa mo. Testigo Yes po, na ika testigo. ito. Yan. Na Okay. ika naka-istartubaan, midbit ka niya. Iya, opo, tama, tama. Nata po de pwedeng ngunyan ang from barangay to another barangay or from municipality to city or from municipality to another municipality, tabi, attorney. Yun daw po ang pwede kong explicaron nata daw. Tapo, very short at time po kaya ini. Opo. Nagboto lang po baga kamukhang Mayo. Okay. Bako, Opo. so di pa po kayo halawig. Pero kung pwede baga, Hunyo, Hulyo, Agosto, September, Oktubre, Nobyembre, iyo po iyan ang pagbuot ka sa buyang Comelec sa taas. Kali po Ayun. taga-implementar sa baba. Oh. Minsan po kaya ini ang katotohanan, Sir Henry, real talk. Opo. Libong na ang Comelec. Nata po, Sir Henry. Nata man Pag ito. national and local election, di ka sa sarong barangay. Humananga. Pag aranuhan Otro kang eleksyon? barangay eleksyon, dumang ka naman sa sarong barangay. Iyo, gari malay. Lalo na po ining mga ini real talk talaga Oo. kita. Ining mga nagliga. Dakol na po kami ka na nadagitan na Bako mga attorney, open. di ka mo ko nagdududa na may motibo ang arog ka na style. Bako man Hindi ka, na boss. po ang hali sa muya, pero talagang libong na po ang sistema. Kung pwede magreklamo ang voters registration system, Oo. libong na. Pero kaskaso Uni ng pa po mga transfer, paliga, Sir Henry. Oo. Kung yan nakaambitar na magliga duman, dapat butante duman, malipat. Oo. May araw kang magurang, mareklamo sa mo. Iyo Sa barangay manangga. eleksyon, nagkandidato sa tiyoon. Mm. So, mga obheto ka, mga obheto ta po, maparehistro ka mo gabos. Pero Opo. sana sa tama man. Di ba sa barangay po, may required attorney na number of months ba o year? Yaon po gabos ang dawa magbarangay or national local election, may required number of months. 6 months po of residency 6 and months. 1 year po madalaga na kandidato. Ayun, okay. So, bawal ngunyan ang transfer apwera itong suhaling abroad na nagboto kan mga nakaaging eleksyon. Correct, tama po. An. Umuli digdi, ngaya tamaray na sa buhay, nagkaigwa na negosyo, Yes digdi po. na siya mabre. Pwede
po ito. Yes Pero po. saan po Opo. mahagad siya kay certification attorney? Duman sa inalian niyang... Ina po akaan mag ano sa overseas Filipino Overseas OFOB po. Ang sa mong opisina kung saan po monitor and ang in charge po kung gabos na overseas voters na po. Okay. Basta so, dahil nakaboto ki 2 beses, pwede ngunyan tama pa reactivate sinda. Magkasunudan Yes pong po. 2 beses. Ano, attorney? Yes po. Magkasunudan. So, mga tao man na ma-15 sa December 1, yung Yes po. reference data. Buda, so, ma-18 man para duman sa mabuto sa Regular voters. iba-ibang positions tabi. Ano? Regular voters. Yes po. Yan 18 saan ang to pwede? 30 years old po ang satong 15 pala. 15 15. to 30 years old po ang satong SK. Iya, 15 to 30. 31 onwards, regular voters lang. Iyan, opo. Kundi kimadara ng mga ID na pag-require, pwedeng umibaki sarong tao na kamidbid siya sa barangay. Yes. Kumbaga patunay usually po na siya ito. mga parientes na kaistra sa indang harong. Oh, yeah. Iyon mananggad. Pwede po yan. Okay. So, yan po ang magiging proseso man sana dumuman sa mga opisina kan COMELEC sa munisipyo o syudad tabi, attorney. Tama? Ay, except tabi, baka malingwan. Opo. Alas 11 na po, nagkaraturong ang mga taga-Comelec Legazpi City. Gusto ko po i-shout out. Attorney Connie Del Castillo, gabos na mga kailbanya. Nata11 Talaga na. po, tatunay po ini. Dahil po alas 9 sila nagkuat, pwede ka lang magdara kang gamit naman sa Ayala Mall after bowling hours. I see. Tama, So, tama. nakaabot na po sila mag-set up na 11 plus. Oho. Ito po sana, gusto kong, tawang ki-apresyasyon ang mga kailbanan ko sa COMELEC na Oo. grabe po ang samuyang pagsakripisyo na sana dahil Iyo sayangon, baga. ini Opo. oportunidad na ini. Oo. Pagparehistro ka mo third floor po, tawang ka mong convenience, aircon, di ka mong oranan na nagpipila ka mo dyan. Dumampo ka sa third floor, kang Opo. yaong po duman, COMELEC registration. Iyan. Actually, sabi ni Ang Angel, Ayala. attorney, dako lang nakabantay duman ng mga tao Ay, naku lang. para Hindi po magpa... siguradoan. Oo. Unexpected. Di kung magdagdag attorney kay mga butante, dagdag naman nagastusan din sa eleksyon. Kaya man po nagbabawas. Araw ba talaga ang buhay ta? Magayunon po, nakaistoryahan po kamo sa DCGB. Talagang ariklado pero ng buhay ta. Pagkaungan mo si Sir Henry Maceda. Salamat po sa Opo, attorney. sa gabos dyan. Yeah. Oh, Sige po, pangapudan sa publiko giraray tabi bago takabuhian. Go ahead. kayo. Sa Giraray, nangangapunan ako sa mga albayano. Ipadangta ang boses ka sa agi kang pagboto. Di ka mo makakaboto kung di ka mo restrado. Di po, mahalaga ngunyan kung dagos o bakong dagos ang eleksyon. Ang importante, makarehistro ka mo na, sigurado ka mo na makaboto. So, tanaging makiaram ka, lalo na dyan sa imong natag, sa mismong barangay. Kung baga ang mga opisyalis dyan, nagtatrabaho dahil ngunyan ang sa imong busis ipadangog mo, magparehistro mo na kamo ka, boss. Opo. Alas 8 hanggang alas 5, Sabado hanggang Domingo, August 1 to 10 lang po bukas ang COMELEC. Opo. Attorney, salamat po. Rinal daw po. Yeah, ingat, Mabalis ingat. po and mabuhay po ako dyan, Sir Henry. Thank you so much. Mga tugang attorney Maria Aurea Bunaw. Ang sa tuya tabi na mahigos mga tugang as in very active yan. Daing ko yan. Ha? Saro ini sa mga namidbidang cool election officer. Mga tugang na talagang grabe ang sayang madaling makauron tabi pag-abot sa siring na bagay. Ha? Sige na, balikan ko daw si Angel, apudan ko si Jeanette Mapang ng SSS. May ka-clarify kita, may nagtitirik sa kuya ngunyan ng mga pensioners. Ha? May nagtitirik sa kung ngunyan ng mga pensioners. Ihaputa itong news ta kasubago kung nakaabot ng guidelines tabi sa SSS. Ha? Tinggading sa 3-year ba yun pa rin, Mar? 3-year extension tabi para sa pension tabi. Dako akong text na narin si Bingo niya. Paano nga ito? Pwede nga makiklaro. Sige po. Angel, good morning. Anong latest dyan? Yes, VP. Duman sa mga naghahapot na kung sa indig parte sa may Ayala Mall, itong su COMELEC Satellite Voters Registration, yung VP Henry sa third floor Kan? na Ayala Mall, Legazpi. Ayun. Yan pala naman ang ganda. Ay, may tao na, Angel. Ikaw ang interesado talaga, ha? Opo, VP. Ikaw na kinag-fill out ki mga kwan? Nag-ingress si Attorney Connie. Iguana, ano? Opo. Sindapalan, matang nang nagtarapos ka sa Bangita, dyan baga sa Ayala, maski may mga event baga kita, Opo. nag-ingress baga kita, after kan Opo, mall opo. hour, di ba? Kaya human po sinda. Pero grabe ang tao pala, no?
Apo, VP. Mga aki pa ini adi. Apo, VP. Mhm. Kaya ang pangapulo na lang ni Attorney Connie, sabi nila kung asap talaga VP makapila digdi, within 10 minutes, pwedeng Apo. matapos ang sa imong transaction digdi sa indang opisina. And then, total VP Henry, hapon pa si Attorney Connie, kung asay digdi, may mga madara po baga sinabi, mga registration sa mga dara po lang istilhan o sa iba pang barangay. Yung Pero manandaan. ang pangapulo niya, digdi lang sa indang satellite voters registration sa Ayala Oo. Mall. So, Oo. pwedeng makapag-transact ka sa ring na mga proseso and Iyo. then kay po na nindang may mga available activity and may mga forms pwede makakuha duman sa indang website at available yan digin sa indang opisina magpasiring lang dyan sa may inutan na parte. Okay. As of now, VP Henry, halawig na ang pila digdi sa third floor ng Ayala Mall and then padagos nila sa pag-accept Dakul man nagparehistro. from Monday to Saturday, including holidays, sa Gudian, Festa Giscan, Agosto. Kakarawan ko ta na si Attorney Buno Casabago na magparehistro na sinda ta nganing pag-abot kang eleksyon. Enjoy. Dakula. Enjoy. Okay. So, yan, VP Henry, ang mga pangyayari paligid sa primerong aldaw ka na Kaugma. pagpaparehistro kan COMELEC, Angel Mustaza, DCG. Pag registered voter ka talaga, makaugmaon man. Kaugmaon man na mara. Ano pag eleksyon? Kira, makaugma. Tapos na ako nalkang kwan ko, kang liver aid ko. Tapos, wala pa akong liver aid, ha? Ang mga helang kang atay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kung day magbabago. Tanganing maugmang atay, kay puan po nasabayan ng proteksyong liver aid. Liver aid silimarin capsule para po sa salud at proteksyon kang atay. Yan po may silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang liver aid, pwedeng makapugol o pwedeng makabawas sa danyo sa atay. Epektibo man yan sa pagpugol kan paghubag kayan. May bisyo manwara, mahilig ka man uminom o day, mas maray na mag-liver aid silimarin capsule oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-liver aid na para po sa baskog na atay. Mabakal yan sa mga butika nationwide. Nasa linya po ang acting APCHEMO Chief Kang Albay, Manong Rick Mendoza. Manong Rick, good morning. Good morning, Tabi Manong Henry. Volunteer Mega Force, ma-report man po. Iyong nga nin. Nailing ko sa missed call, nag-upload ka. Ano pang sa tuyang detalye kan bareta dyan? Go ahead. Iyo, sa satuya pong bareta, ang satuyang pong mga MDRRMOs and then CDRRMOs sa 18 local government units, materipon po duman sa banwaan kang ma nito. Tangani na planuhan as in busision ang sa indang mga plano para sa indang kanya-kanyang mga munisipyo. Ngani na magkaigwang convergence man sa provincial na plano patungkol sa disaster mitigation and management po, Tabi Manong Henry. Opo. Nganing mas ma-maximize na po ang budget kan gabos na LGU asin man kang probinsya. Ngani naka-align po siyang sararuan lang. Digdi po sa sa satuyang probinsya. Nganing magayon ang pag-implementar kang disaster mitigation projects digdi po sa Albay. Ayun, opo. So, pirang aldaw po ni Manong Rick? Ngunyan man lang po ining alaw, bilog na aldaw, kaya pigpasalamatan taman sa lokal na gobyerno kang ma nito sa pag-host po kay ni. Opo. And then sa satuya pong mga MDRRMOs, CDRRMOs, pakarayon tapuan sa tuyang mga plano as in ang detalye kayan, tangani sa pag-abot kang mga kalamidad, ariglado man po ang sa tuyang pagresponde, ariglado ang sa tuyang pag-akoder sa tuyang constituentes. Ayun, opo. Apo. Natapos sa ma nito. Nag-sponsor man ito mismo, no? Sa lokal na gobyerno? Iyo po, igwa kaya po kitang pig-apod na LADA, LADA? asosasyon kang mga MDRMOs and CDRMOs sa Albay. LADA. LADA ang apod kang organisasyon ninda. Oh. So naglilibot ang pag-meeting, nagduduman sa kanya-kanyang mga banwa-banwa kung si sayang ma-host. Ngunyan nagkataon po manito ang nag-host, Tabi. Ayun, very good. So good, magayon yan, at least nakakuang kita, makakahanda sa ano man na bagay. Okay, Manong Rick, pwede tabi maghapot kung tapusan sa imong report?
Tapos na po, tabi. Deng extra. Okay. Ano, kumusta? Sa pagbisita ka sa hapon ni Sekretary Rimulya, may winalat po sa Albay? Actually, ang pinaka-kuwakang gist lang kang pag bisita and then kuata itong gigibuhon nga ning kwan modelo ining albay sa bilog na Pilipinas sa mga programa sa disaster and then ang pangadua ito pong kung ngaya ka mo mag-invest sa sarong patrol car, fire truck o kung anong ekipahe para sa indong mga LGU tatampadan ini kang DILG ning another one. So kung duwa, mataw man siya kiduwa. So makaisi lang daw siya tanganing maitaon niya man sa counterpart. Ayon. Kumbaga, pag-inggan nyo sa to yung mga LGU na ang resources kang gobyerno ma-maximize na for sharing. And then dakol po daw na nakaprograma ng mga mga ekipahes but dahil siya nakadarang niyan dahil nakaprograma for this year for distribution ng panabot ko tabi Manong Henry. Ayan, very good. Manong Rick, salamat ha. Good luck tabi. Salamat po. Thank you po. Thank you so much mga tugang Rick Mendoza. Siya po ang acting na pamayo kang Albay Public Provincial Safety and Emergency Management Office. Alas 8:22 oras po sa Pilipinas. Asin mga tugang sa morning saan hapon. Madali lang. Tabago kita mag-break. Pick up ay cannot be reach ang number ang messenger ni Ma'am Janet. Mapa. Cannot be reach. Ayun. Hayon sa number ni Ma'am Janet Mapa. May number ako sa iya Igwa ko sa iyang number. Try natin na tawagan si Ma'am Janet. Igwa akong number sa iya. Haloy-haloy ko na kayang day na apudan ang tagapagtara mga tugang kang SSS. Takasubago pagka alas 7 pagkatapos kang programa, nag-browse ako kan sa kuyang mga text. May naghapot tabi na mga listeners pwede nga ma-clarify ito na news mo regarding sa 3-year na extension kang kang pension mga tugang kan sa tuya tabi na mga kababayan na pensioners buda so magiging pensioners pa lang ha o madayuni may number okay Ma'am Janet madali try ta ha kundi di bahala na po madali lang try muna natin tamay pati nga si Toy Rain ngunya na aga may nabasa akong text pwede nga amigo pakikuan paki-klaro kang SSS sa SSS regarding duman sa mga pensions o pensioners na managlaog mo niyan sa text ni Manong Rain Toy yan madali lang 1395 madali lang po 0905-221 ayo gariyo na baka lamang ayo kay Ma'am Janet Mapa ini na numero manang sige daw kauronon ang sexy na tagapagtaram kang SSSS yan alas 8:25 ringing po ang number niya ringing tabi ang number ni Ma'am Janet baka busy ang kunday sa masunod tabi Sir Henry Gariabo ka ibahan ni Alan sa Miss Ibalong Amigong Richard maray na agad tabi sa imo wala busy gayud si Ma'am Janet mapa di okay wala anyway pasensya na po tabi Pading Mar, pwede sa imo Pading Mar? Sa aramon niya to, May aramon niya to. Ay, hello? Ay. May aramon niya to kang unyang Pading Mar, Igwa ka? 15 minutes na ako. Ayo, alipot na sa lebale. Ay, yan. Sige. Anyway, basta na po ta. Po. Tranches yan. Tulong tranches. Tulong tranches. Tulong taon kada September.
sa taon ng increase. So September 2025, para sa mga pensyonado as of August 31, 2025, may 10% increase sa retirement and disability pensioners. Opo. 5% increase sa death or survivor pensioners. Sa September 2026, para naman sa mga pensionado as of August 31, 2026, may additional na 10% increase retirement and disability sa pensioners yan. Tapos additional 5% increase sa death of survivor pensioners. Tapos September 2027, sa mga pensionado as of August 31, 2027, additional 10% increase para sa retirement and disability pensioners, tapos additional 5% increase sa death or survivor pensioners. So, yan tabi ang schedule, BP. Ayun. Para dyan sa tulong Beses pala. sa- Pabarang palan ito. tulong taon siya na, ano yan, kada September, may dugang. Opo. Okay. Okay, good. So, yan. Pero effective September pa din di ba? Ngunyan na September, 2025. Ang mga nagbe-pension, din hanggang August 31, 2025, may increase na 10%. So, Ayun. itong nare-receiving ngunyan na pension para duman sa retirement and disability pensioners. Wow. Tapos may dagdag naman na 5% kung duman sa death or survivor pensioners. Iyan. Aba, Sureball pa di. Abutun tayo na, no? Iyo. Malamanon ang simbag mo. Gardain na. Malamanon ang simbag mo. Pareho ko na after 2027, magpadago sini. Yung manang tatulong taon na di. Tulong taon. Ay, bali, aralan ka na. Yung manang 3 years pala. Anyway, sige. Ate Shara, kaso hapon, inapunan ni Ate Shara si Ma'am Janet. Gusto nga ning interview ni Shara sa Muyang Newsroom. Ano sabi ni Ma'am Janet? Mara daw tabi digdi. Balik daw tabi digdi. Maka-walking-walking ka lamang. Ha? Pigiling kung paano mag-ramp si Shara ta. Pigipilian ko si Shara or si Nicole, si Jenny o si Jasmine ang i-recommend ta sa Miss Ibalong. Sa pitsa 5 pa baga sukuan. So, pitsa 5 pa. Ano sabi ni Miss Janet, Ma'am Janet? Dahil pwede magpa-interview? Dahil si pwede magnata? May bago sindang patakaran, ano? Sabi niya, di pa daw sila allowed mag-entertain Regarding dyan? reform program. Okay. Pa daw sila ng go signal po. Ayun. So, ibig sabihin, hindi pa talaga, kahit matawagan natin, hindi pa talaga siya pwedeng ma-interview. Kasi naghihintay pa sila ng go signal sa main office yan, central office. Ang nagsabi sa kanila, Public Affairs Department. Public Affairs Department ng SSS. Pwede lang mag-entertain ng interviews po si Declaro. Si Claro? Si Declaro. Di Claro? Taga saan yan? CEO ata to, VP ng SSS. CEO? Sa Bicol? Akala ko, baka man sa taga naman sa Bato? Kamsor? Ayan, baka dagitan kita. Makaraw ko tako, baka dagitan mo kag SSS. Nako atulos ni konsukaraw ko ni. Taga naman yan, si Casey. O sige, di ba tayo makukuha ang sagot ngayon? Sige. O, bahala ka na. Ikaw na lang. Okay. Kasi interviewin ni Sarah kahapon sana eh. Papasok niyo sa social media, kaya lang hindi nakausap niya. Anyway, klaro man sabi ni Paring Martabi, sabi ni Paring Mar, kaya alat-alaton po nindo ha, kamutabi na mga nakaantabay sa, na dapat mag-resibikan pension nindo. Okay? 8:30 na, oras po sa Pilipinas. Alamin natin ang iba pang mga balita. Nasa linya po mga tugang si Karen Ala. Hali po dyan sa luwas. Ay, madali lang Karen. Sa tuyang matibay, mahigos, asin makajos na pes, Attorney Bunaw, thank you for your service. The best, ha? Attorney Bunaw, sabi ni Attorney Alvin Villarmino, sa tuyang ngayang matibay, mahigos, asin makajos na Provincial Election Supervisor, Attorney Bunaw, thank you for your service. Ay, grimalain ang pigataram ni Attorney Nata. Pa-retire na si Attorney. Ha? Ade, nagpasalamat man sa nangyako sa maray niyang serbisyo. Okay. Sige. Migo, kindly explain SSS pension increase para masabutan. Iyo man ang Migo. Besa na. Tao to na, klaro naman sa paliwanag ni Paring Mar. So, text to ni Manong Toy Rain
Tabi regarding sa SSS. Karen Ala, mga tugang may report. Karen? Yes, good morning, VP Henry. Matapos ang naging special election sa Liga ng mga Barangay Albay Chapter, ngunya naman na aldaw, ang election para sa magiging sunod na presidente asin mga officer kan Philippine Councilors League Albay Chapter o PCL Albay. Sa kumpirmado asin official ng lista na nakuakan DCGB News, madalagan asin ma-file kan sa iyang kandidatura at siyan bilang PCL President, iyo si Legazpi City Councilor Lawrence Beltran o Councilor Lau Beltran. Asin ang mga municipal councilors na nasilinyada ni Councilor Beltran, iyo si Councilor Attorney Luis Pasha kan munisipyo kan Pulangi bilang sa iyang DC Presidente. Okay. Ang sa iyang Secretary General, iyo si Councilor Brian Bustamante kan Uwas. Ang Treasurer, iyo si Councilor Begsgo kan Kamalig. Ang Auditor, si Councilor Joey Bides kan Malilipot. Public Information Officer, si Councilor Ching Gamboa kan Kamalig. Okay. Business Manager, si Councilor Yan Salceda kan Ligao City. Mantang ang mga minasunod na mga board of directors sa linyada ni Councilor Beltran, iyo sina Councilor Carlos Balon kan Daraga, Councilor Paul Clinton Chan kan Santo Domingo, Councilor Mia Sukat kan Manito, Councilor Roy Bon kan Tabaco, Councilor Ismael Bugan de Fort kan Legazpi, Councilor Nico Amano kan Ginubatan, Councilor Michael Ansano kan Hubaliar, asin si Councilor J.R. Galicia kan Rapu-Rapu. Iyan VP Henry, ang kumpirmadong running for PCL President asin mga officer, sa irarong iyan kaninyada ni Councilor Beltran. Mantang ang initial na nakukuha ang informasyon sa mga oras sa ini kan DCGP News, ang malaban kay Councilor Beltran bilang PCL President, iyo si Ligao City Councilor Patty Gonzales Alzua. Halagad di pa ako nin official na datos nakapot kung sisay ang mga nasa linyada ni Councilor Alzua, including ang magiging PCL Vice President kini. So bali maghapon ining aktibidad VP Henry election, magpipilipon ang mga konsehal hali sa 18 munisipyo kan probinsya nin Albay para sa pagpili kan magiging sunod na PCL President and officers. Dahil taan manggaganang PCL President, iyo ang ma-representat na matukaw sa sanggunian panlalawigan ng Albay bilang ex-officio board member, kapalit iyan ni board member Kongkong Salceda o Juan Miguel Ricardo Salceda na suminaangat nangunyan bilang elected as in senior board member sa probinsya ng Albay. Ayon. Si Say ang magiging kalaban ni Kwantabi sa PCL, si Seto Alzua, Fatty Alzua. Councilor Councilor Patty Gonzales Alzua. Ligaw ini. Opo. Councilor Fatty Gonzales Alzua kan Ligaw. Maray man ini si Fatty, magkaroon laban kan duwa. May kinaraman dyan. So, pareho Legazpi City at maglalaban-laban. Pareho Legazpi City, adi. Ligaw ini si Gonzales sorry. Parehong si taga City. Parehong taga Syudad. Councilor Beltran sa Legazpi. Yung Councilor Patty kang Ligaw. Roger on that. Wow, good luck sa indang duwa, ha? Opo, anong oras mangyayari ini? 8 o'clock AM to 5 PM VP Henry. Susug sa naku ako tabi na schedule, 8 to 10 AM da ang start ng registration. Masunod na plenary session, ang large, asin ang start of quotation. Panimaan pa break kita kay ni, mga pagkahapon na para sa mangyayaring resulta. Saan gigibuhon ito pala nini? Pakiulit daw, saan gigibuhon? Sa Marison Hotel tabi VP Henry. Wow. Ano ini? Ang botohan dyan, baka man per representative sa munisipyo, gabos na konsyal? Roger on that VP Henry. Dakol pala nini, kaya alawi gadi. Gabos na konsyal palan kang probinsya, mabuto. Roger on that, maburoto talaga sinda. Kung sisay an may pinakadakol, iyo syempre an manggagana. Magastoy na no? Ay, magasto. Halawig. Roger on that. And hapon ang luwas kang resulta kayan. Kaya abangan ta,
kung sisay nga ang manggagana dyan, iyoan matukaw digdi sa sanggunian panlalawigan ng Albay bilang Board official member. o regular ex-officio board member. Magasto man ang gadin. Halawig talaga. Halawig. Okay. Ayan, VP Henry, maantabay kita kayan at siya na pagkatapon. Sige. Pagkatapos kayo ng atin Bantayan mo. event. Ikaw na ka nang in charge yan sa Marison. Lumang ka na sana, ha? Okay? Opo, VP Henry. Sige. Kanan ala, this is VP Henry. Salamat, Karen, sa report. Hali po dyan sa Luwaso. It's between Councilor Lau Beltran and Councilor Fati Gonzales Alzua. Susugduman sa initial na nakuang report. Mga tugang ni ni Karen Ala. Alas 8:37, magbabalik kami. Magalipas lang kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. In my search for gold, I've traveled far, but the gold I seek ay nasa McDo na! The new Golden Chicken Curry Filet. Curry sauce that's so flavorful and delicious. Wow! Mapapa-extra rice ka! The new McDonald's Golden Chicken Curry Filet. Sulit busog with extra rice. 99 pesos lang. Price varies. Available from July 15 to October 31, 2025 per GTI Fair Trade Permit Number FTEB 230607 Series of 2025. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. In my search for gold, I've traveled far, but the gold I seek ay nasa McDo na! The new Golden Chicken Curry Filet. Curry sauce that's so flavorful and delicious. Wow! Mapapa-extra rice ka! The new McDonald's Golden Chicken Curry Filet. Sulit busog with extra rice. 99 pesos lang. Price varies.
Available from July 15 to October 31, 2025 per GTI Fair Trade Permit number FTEB 230607 series of 2025. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pumasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kadako labnaw moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungka asin stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tuhod, siko, baywang, Aray!
Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. In my search for gold, I've traveled far, but the gold I seek ay nasa McDo na! The new Golden Chicken Curry Filet. Curry sauce that's so flavorful and delicious. Wow! Mapapa-extra rice ka! The new McDonald's Golden Chicken Curry Filet. Sulit busog with extra rice. 99 pesos lang. Price varies. Available from July 15 to October 31, 2025 per GTI Fair Trade Permit Number FTEB 230607 Series of 2025. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Salamat, tabi Ate Casey, ang aking inaanak. Mga tugang mula si Ronald. Ulokon si Casey Ronald. Baka manlawusan tayo ni Ronald, ano? Masaling mo, Ronald. Malawusan tayo na maging inaanak ini. Joshua Bino, may dagdag pong report. Joshua, buhian mo. Joshua? Hello, BP. Yeah? Yes, good morning, Tabi BP. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya itong pareta, pakalipas na 34 taon na mga selebrasyon kan Ibalong Festival, kunyan Tabi BP Henry, tinakwan ni na pagbitbit asin tinakwan ni Certificate of Recognition kan lokal na gobyerno kan Legazpi. Pining si Mr. Ping Peralta, ang artist Tabi BP Henry, na iyo ang nasa likod ka na pinakainot na official logo ka na Ibalong Festival. Dapat lang. Taong 1992. Yes. Sigon BP Henry kay Mr. Peralta, nagkaperang bulan niyang pinag-adalan at istorya kan Ibalong bago niya Tabi BP Henry na bilog na official logo kung saan may hiling duman ang tulong heroe na Ibalong At may hiling niya sa background sa official logo
na may tulong bulod. Hello? Go ahead. Inibipend rin tulong bulod na ini. Iyo ang Mount Kulasi sa Camarines Sur. Mount Kulasi sa Kamsur. Oho. Mount Iraga. Iriga. Nangunyan, Iriga na baga. Yes. Yapod na, Mount Asog. Mount Asog. Oho. Mount ano? Mount Asog baga ngunyan. Ano pag-pronounce kan? Asog o Asog? Asog. Asog. Mount Asog. Anong pag-pronounce kan eh? Asog. So, taga-buhi ini si Casey. Mount Asog. Mount Asog na ngunyan. Asog. Oho. Gari kay may katanog ah. Tapos, ang pangtulong bulod, ay dito Henry, ang Mount Samtik. Mount? Nangunyan, Amtik na sana, dyan sa Ligaw. Oo. Dito tulong bulod na sa background kan tulong hirwe, kana ibalong, ini palang dito Henry, ngunyan ko sa nanaraman, natangayata, tuman sa background na tulong bulod, wara sa Mount Mayon. Yeah, may istorya yan. Gusto mo istorya ko na sa. Ika nalugod, tayo ka nag-report. Sige. Iyan palang dito kaya dahil sinabay duman sa background, tulong bulod sa nangyaon. Sa itong panahon ka ibalong, dahil palang basang-basang napigitaram ang pangaran kaya. Kan mayon. Tama. Takay to, pigmimidbid iyan nagari-kwan siya, o nagari ngaya ma-kwan baga, pigagalang baga, so ano po kaan? Sagrado. Sagrado, yan, eksakto. Buda, di man na-mention sa istorya kang ibalong an mayong volcano? Iyo, correct. Ang nami-mention iyan na Mount Asog, iyan na Amtik, Buda Kulasi. Mount Kulasi, iyan na Mount Irigangon yan. Iyan nami-mention. Actually, Joshua, ang kadaklan sa istorya kang ibalong sa parting Kamsur? Correct. Hanggang sa parting kan Kamalig? Yan baga dyan sa Tundol? Tundol? Iyan palang depende. Ang istorya palang kunata may pinangat dyan sa Kamalig. Ini palang si Baltog. So pinakainot na hero ni Katibalong. Taro palang iyan na Indiano. Oo. Na may plantasyon kay Apay kaya Natong. Buda. Dyan sa may parting Kamalig. Buda mga linsa. Linsa. Ngunyan, ang pagkatanong makan Natong buda linsa, susungkalon kan dakulao na upon. Si Kwan, si Tandayag. Ika ngayang Tandayag ka. Kampano magand mga gurang. Nagkonsuelo nga ni si Sir Peralta na yan yan si Baltog, Indiano, kaya warang yan duda. Punata nga uso ang 5-6 dito sa tuyak. Iyan kaya, bako man lang si Kwan gayo, bako man lang sa si Baltog. Iyan at tulo, Kwan yan, halian sa lugar kang Butabara, India. Si Baltog. Butabara. Butabara, India ang pinagikanan ninda. Hindi ko aram kung paano natin. Iguan ang negosyo ka na. Okay. Dati baga, Kwan. Nagbabarter. Saka ito baga, may pigapod na tulay na lupa. Mga tulay na lupa. Diyan nagaragi. Kaya ito pala, plantasyon kan Apay, yung para tungkal ni Tandayag, kaya ginatan pala ni Baltog. Yes, Burning gaso Mimot. Yes. Pinahiling sa tawo, kaya siya naging hirwe. Yes. Ang yan, pinag-adalan na maray sa istorya ka na ibalong, pagkut sa nabilog sabi yan dito Henry na official logo kan 2022, nasabi niya, pinagsipensahan ko ngayon, nagariman sana ako nag-thesis, ang disenyo kayan sabi dito Henry, and nagpapasalamat siya sa lokal na gobyerno kan Legazpi. Dahil lang sa niyan, na tawan siya ng oportunidad na mabitbid ang sa iyang onra at siya na iyang nasa likod kan na official logo na yan. Kasodma sabi dito Henry, ginawa ni Certificate of Recognition. Okay, good. Ayan, sabi dito ang dagdag na itong istorya, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan sa lugar. Okay, medyo tumtum ko yan na istorya ka ni Balong. Kung yan, kahit pig istorya ni Dr. Merito Espinas, kuda yan, pigalalan bagaan sa subject ito, kan mga panahon sa mga eskwelahan, mga epikong Ibalong. Yan. Jimmy Nasalita may dagdag pong report. May kinaraman mga tugang sa pahayag kang DILG na dapat daw ang mga programa kan lokal na gobyerno naka-align sa national government program, national government. Nasaro niya na challenge daw sa mga local officials. Jimmy, i-detalye mo. Yes,
BP, maray na aga sa mga parantabay, nagpupuo na ang DILG sa mga capacity building para sa mga ilihidong opisyales kung saan ididirihir sa pagikan DILG ang mga elected officials na katatapos pa sa nabagakan na eleksyon sa lalo na magtatarapos na ang mga eleksyon sa liga. Isusunod na tabi BP ang mga siriyanin mga paseminar onong sa good governance asiniba pa mga ipinagmamando kan national government pababa sa mga local government units kung saan nakaprintera sa mga pagtaong giya kini iyo an DILG bilang iyo an ahensya na in charge sa mga panggogobernar. Ini ang sinabi ni DILG Regional Director Attorney Arnaldo Escobar sa entrevista kan DCGB News kung sa ingulpi ang mga challenges sa mga LGU officials ngunyan na dapat trabahohon. Ang punto kan DILG Regional Director iyo ang national development at kamautan ka national government kung kaya ang mga programa sa mga LGU dapat naka-align sa national government program para sa laro ang direksyon pasiring sa kauswagan Tama, sa BBP. Sarong karampag, yaw na tingog ni DILG Regional Director Escobar. Ang DILG ay nagpupo na ang mga capacity building activities para suportahan ang mga bagong ilihidot ang mga local officials and realignment ng national goals, national objectives para sa national development para sarong sakayan lang kita, sarong barko lang kita ng mga nakatukaw sa gobyerno na pasiring kita duman sa development ng nasyon. So saro kami duman sa nagihiling na dapat gabos, national and local officials sararo yung vision, sararo yung goal, sararo yung kung saan mapasiring kita. So saro yan sa hiling mi kay puan suportahan taan sa tuyang mga local officials na magkaigwa ning alignment. Okay, Lakaw Sarabay. Iyan. Pasiring sa kauswagan. Iyan. Maray man sa imong konjiman. Lakaw Sarabay, pasiring sa kauswagan. Ayos ka. Lakaw Sarabay, pasiring sa kauswagan. Garo, isurat ko daw yan. Mapakinabangan taan. Lakaw Sarabay. Pasiring sa Pasiring kauswagan. sa kauswagan. Takon naglalakaw pasiring sa kauswagan, so iba nag-aatras, ibang dalagan. Dahil kita maus magabos. Dahil man pwede, galing ka muna sa pagsarong bangka, dapat para ang sagwan, sarabay, para reho ang direksyon. Taday piring iba nagsasagara, paano magdalagan yan? Kung nagsasagara, ang sarong person, ang ibang tao. Di ba? Ayun ang niya. Yes, okay. Dapat inoton sa nasyonal, na dapat sinda magkasararo. Yan, okay. Jimmy na salita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas. There's a reason for the sunshine sky, and there's a reason why I'm feeling so high. Must be the season when that love light shines all around us. So let that feeling grab you deep inside and send you reeling. Salamat kan sa Rumbagantabay. Let your love flow. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Mabuhay. Smile. God is good all the time. Mabuhay. Just let your love